Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Unti-unti na raw dumarami ang bilang ng mga Pilipino abroad na nagpaparehistro para sa isasagawang halalan sa 2028. Inanunsyo ng Commission on Elections o COMELEC nitong Martes, January 6 na mahigit 100 Pilipino sa ibayong dagat ang nagpa-apply para sa overseas voting. Sa isang social media post, sinabi ng COMELEC na 104 na aplikasyon na ang naproseso ng Philippine Embassy sa Rome mula December 1 hanggang 19, 2025. Naitala ang pinakamataas na bilang ng aplikante noong December 18 na may 32 na katao sa isang araw. Para sa 2025 midterm elections, umabot na sa 18,647 registrants ang napangisiwaan ng embahada. Hinikayat naman ni Philippine Ambassador Neil Imperial ang mga Pilipino abroad na magparehistro at gamitin ang kanilang karapatang bumoto kasabay ng pagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkikilahok sa nation building at sa pagpili ng mga karapat-dapat na lider. Bukas na rin ang iRehistro platform ng COMELEC para sa overseas voter registration. Maaaring bisitahin ng mga aplikante ang iRehistro.comelec.gov.ph/OVF1. Sagutan ang OVF1 form, isave ang system-generated PDF at iprint ito sa folio-size na papel. Muling nagbukas ang overseas voter registration noong December 1, 2025 at tatagal hanggang September 30, 2027. Kabilang sa mga maaaring magparehistro ang mga Pilipinong nasa edad 18 pataas na nasa ibang bansa sa panahon ng halalan sa May 2028, gaya ng overseas Filipino workers, immigrants at dual citizens. Kailangan ng valid Philippine passport, seafarer's record book, o certificate of approval for retention or reacquisition para sa mga dual citizen. Maaari magsumite ng aplikasyon sa mga Philippine Embassy, Consulate, Cultural Office o sa Office of Overseas Voting sa Intramuros, Maynila. Batay sa datos, may humigit kumulang 1.241 milyon na rehistradong overseas voters noong nakaraang halalan. Abangan ang iba pa mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.